Isang mapagpalang araw na naman sa inyo mga katribo. Ako nga pala si Ado at welcome sa Kabasan Tribe. Sa episode na to, magluluto tayo ng isa sa pinakapaborito naming mga Bicolano, ang kandingga. O tawagin dito sa syudad ay bopis. Ang mga ingredients natin, meron tayo ditong lamang loob, aswete, tangkay ng kangkong, at syempre sili, bawang, sibuyas, laurel, siling green, at saka luya. Meron din suka, toyo, patis, at paminta. Tara mga katribo, samahan nyo akong lutuin ang isa sa pinakapaborito namin. Tara mga katribo, umpisa na nga natin lutuin ang ating kandingga o bopis. Mag-isa muna tayo ng luya. Tuloy natin yung bawang. Tapos sibuyas. Pag medyo golden brown na, lagyan na natin yung ating lamang loob. Yan, mapito-pito siya mga katribo. Halaw-halawin lang natin. Lagyan tayo ng laurel sa paminta, maraming paminta para masarap. Saka toyo, kunti lang. Yan, saka patis. Isang kutsarang patis lang. Haluin ulit natin. Sa masangkot siya sa mga katribo. Mga katribo, pag yung napiprito na, lagyan tayo ng siling pula, saka siling green. Tsaka ating aswete.
makulay. Haluin lang natin. Diba? Parang bubis na rin mga katribo. Tapos nyan, lagyan na natin ating kangkong. Tangkay ng kangkong. Kaya malapit na itong maluto mga katribo. Masarap na medyo half-cook lang ating kangkong. Waluin lang. Lapit na ito mga katripo. Pakuluan na lang natin. Takpan. Mga 2 to 3 minutes lang mga katripo. Okay na yan. Double click natin. Yan. Okay na. Lagyan na tayo ng suka. Konti lang. Hindi lang sa ating panglasa mga katripo. Haluin. Sarap nito yung nagmamanti-mantika mga katribo. Lutuin lang natin ang kaunting suka. Mga 2 minutes pa. Okay na yan. Ulit natin. Balikan natin after mga 2 minutes. Tingnan ulit natin kung okay na. Okay na ito mga katribo. Ready to eat na naman to. Mahitbog na naman mga katribo. Sarap, nagmamanti-mantika na. Okay na ito mga katribo. Tara, kain na tayo. Kain na tayo mga katribo. Ito na siya oh. Yo. Sarap. Wow! Bago tayo kumain, magpasalamat muna. Tikman na natin ito. Kung ano yung napakaanghang. Napakahanga. Parang kandingga. Sarap lutang.
Sarap mga katribo. At pag nagluto pala kayo ng mga katribo, kailangan bigyan nyo suka para matanggal yung amoy ng baga. Yung langta. Kasi ito, pinapuluan ko yung suka, saka piniga ko pa. Piniga ko pa siya. Ibang-iba sa lubis na nabibili natin. Marami na kasi nag-ubugos dito sa Maynila. Walang lahong. Ibang purong laman loob lang. Ibang kandiga talaga. Hindi matatawag na kandiga yan pag walang kangkong. Medyo hindi na rin siya masyadong niluluto sa mga handaan. Kaya papaalala lang natin ating mga katribika. Ito ay original na ginawa ng mga niluluto natin sa Bicol. Sarap. Pasensya nyo ulit mga katribo ang aking video at talagang maingay talaga. At sa mga katribo ko dyang sumusuporta sa akin, maraming salamat po sa inyo. Mga hindi pa nakasubscribe po, please, sa manapadaan lang, subscribe nyo naman po ang aking munting channel para updated kayo sa aking mga susunod pang videong gagawin. Sarap sa bahaw. Saka napakahang. Paano mga katribo? Hanggang dito na lang po muli ang aking may papahagi sa inyo. Muli, ako po ang inyong katribong Sado, ang muli nagpapaalalang sa larangan ng pagluluto. Hindi mo kailangan ng maraming sanggap yan. Samahan mo na ng pagmamahal at siguradong sasarap yan. Peace!